Riboplex Extreme. So, ayan, bubuksan natin guys. Samahan nyo. I thought it was better to wallow and swallow my pride and admit that my life was feeling so hollow. Hello everyone, and welcome back to my YouTube channel. It's me, Vanessa BB Vlog. So, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. So, guys, for today's video ay mag-unboxing tayo ng eto. Namili ako ng Riboplex Extreme. So, ayan, bubuksan natin guys. Samahan nyo ako magbukas. So, ito ay in-order ko sa noon. Ayan. So, buksan natin. Nakikita yung aking kasi nakikirious ako sa aking katawan na mataba. So sabi ko, itry ko nga ito kung ano siya guys. Ano pala ito? So, ayan, yan ka na muna. So ganito siya guys. Ayan, nakikita nyo. Hindi ako, disclaimer lang guys, hindi ako nagpo-promote ng kung anumang klaseng ano to. So, gusto ko lang siyang i-share, ganyan. Ganyan siya. So, sana, pagka na ano ko na siya, pag nagamit ko siya, magiging okay sa akin. Kung sakali lang, maging sexy pa. Charot. Ay, so, ganito siya guys. Ayan. Yan, ganito siya. So, ba't parang may sira? Yan, meron siyang bag, lagayan. Kung sakaling siguro bibit-bit. Meron siyang ano guys. Meron siyang instruction kung paano siya gamitin. So, ang dami ng ano. Before starting your exercise, sabi niya dito, adjust the resistance band. Retailing. 6 resistance level. The closer the bands are the middle of the machine. Sabi niya, the more resistant this will add. Sabi. So, meron siyang ano dito. Meron siyang, kung paano siyang gawin. Saan ko nakikita niyo ba yan? Ayan. So, ayan. So, itry ko to guys. Baka sakaling pumayat ako. So, meron siyang ano dito. Meron siyang mga instruction kung paano siya gawin. Ayan ko kung nakikita ka. Saan ko to in-order? Ano ba ginagawa nila pag nakita ganyan? So, tingnan nyo natin. Ayan, ganito siya. Ito siya guys, ayan. Parang nagaan na siya, no? Ayan. Tingnan natin nga siya. So, paano niya? So, ganyan. Ito siya guys. Try nga natin. So, ayun na nga guys. Itatry ko siya. Itatry ko siya ng ipaganon. Ganyan pala. So, teka lang, ayusin ko yung buhok ko. Ayan guys, nakikita niyo ba? So, ilalagay natin yung tuhod natin dito sa may ano. Ayan. And then, yung dalawang ano na to, ganyan. I-roll lang natin siya ng ganyan. So, ayan. Maganda siya guys. Oh. Ayan guys. So, ayan guys. Maganda yung ano niya. Maganda. Meron pa. Maganda yung pag ano, kasi na ano yung belly, yung chan.
Para siyang ano sa ano tawag nito. Basta may nararamdaman ako sa tiyan ko na pag tinutulak mo siyang gano'n. So, itry natin yung ibang position. So, yung unang ginawa ko guys ay yung tinulak ko pa ganyan. So, next guys ay uupo naman tayo. Uupo naman ako, titingnan ko kung yung ganito siya. So, tara, samahan niyo ako, pakita ko ulit. So, ang gagawin, so, ayan guys, mahaba siya. Mahaba siya, diba? So, pwede natin siyang, paiksiin. Lagay natin, hindi pa natin kita. Ayan, ilagay natin dito sa pangalawa. So, parang konti lang. Oh, so, gagawin natin siya dito sa pangatlo. Ayan, ilagay natin dito sa pangatlo. And then, yung isa naman, ilagay natin dyan sa pangatlo din. Ayan. So, igaganyan natin. At itry natin yung nakalagay dito na nakaupo. So, don't mind sa aking pajama guys ha. Ayan, itatry kong umupo. And then, so igaganyan natin yung ayan. Maganda to guys, tingnan nyo. So, ayan. Ayan. Ganyan siya. Tama ba? Yung sa paa ko. So, first time ko itong gagamitin guys. Ayan. So, baliktad. Hindi, tama. Ganito nga. Ayan. So, pwede na tayong mag-exercise na gano'n. Ayan. Maganda siya guys. Para kang nagbabike. Ayan. Baka sakaling dito na ako pumayat. Pagtatrabahuin ko. Ayan. Ganyan. So, meron pa guys. Marami pa siyang option guys. Ayan. Sa another option guys. Ayan na natin. Ayan. Meron din nakalagay dyan na yung dalawang paa mo nakalagay dyan. Ayan. Nakaganyan siya. So, gaganon natin siya guys. And then, hahatakin natin ito pa ganyan. So, nakikita nyo ba? Yan. Ay! Ganyan siya guys. Pwede rin siyang paikis. Pwede rin siyang paganyan. So, kailangan natin i-ano ulit. Ay. Ilagay dito sa pang-apat. Ganun din yung isa. Lagay natin sa pang-apat. At tingnan natin kung magiging ano siya. Para mahatak natin siya ng gusto. Pag nilagay natin siyang ganyan. So, yan. Ay. Bakit yung isa ano? So, lalagay natin dito. Yan. And then, gaganyan natin siya guys. And then, ayan. Ayan guys, oh. Kita nyo? Ganyan yung position niya. And then, hahatakin nyo siyang pa ganyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayun guys. So, ito na nga guys yung ating in-unboxing na ito ay, ang tawag nito ay Riboflex Extreme. Ayan. So, marami siyang pwedeng gawin. So, ipopost ko na lang dyan kung ano yung mga niya kung ano yung mga position na pwedeng gawin niya. So, marami siya guys. So, ayan. Ito na siya guys. Ating unboxing na ano tawag na yun nga, yung Riboflex Extreme. Ayan, din nakita yung mukha ko. So, ayan guys. Ayan. Hindi nakita yung mukha ko. Ayan. So, ayan diba? Kasi sobrang taba ko kaya ganyan. Hiningal ako agad. Dahil lang dun sa paggawa ng ganyan. So, ito nga guys. Ang aking unboxing ng Riboflex Extreme. Paulit-ulit. So, ayan guys. So, ayan. Salamat sa pag-ubos ng inyong mga oras para mapanood ang aking unboxing na ito. So, thank you so much guys. At please, huwag po kayong magsasawang manood sa aking mga vlogs, sa aking mga videos. Salamat sa walang sawang pag-support niyo sa akin. Thank you so much guys. Take care everyone. God bless. And so,
So, this is Wena Sabine Vlog at nagsasabing love, respect, and peace. See you all guys. Bye-bye.